Hello everyone! Another learning na naman tayo today. Gagamitin natin ang ngayon in English-Tagalog sentences. May darating na bagyo ngayon. There is a storm coming today. Hindi siya masaya ngayon. He is not happy now. Sino na ngayon ang magdadala nito? Who's going to carry this now? Wala siya ngayon. He is not here now. Nasa bahay ako ngayon. Bakit? I'm at home right now. Why? May lakad ka ba ngayong araw? Do you have errands to do today? Kausap ko siya ngayon. I'm talking to her right now. Dapat nandito ka na ngayon din. You should be here right now. Hindi ko inaasahan na darating ka ngayon. I didn't expect you to come today. Kung hindi ngayon, kailan? If not now, when? Masama ang pakiramdam ko ngayon. I am not feeling well today. Tinatamad akong maligo ngayon. I'm too lazy to take a bath now. Anong araw ba ngayon? What day is today? Saan ka nakatira sa ngayon? Where do you live as of now? Ngayon ko lang siya nakita. I just saw her now. Ngayon mo lang ba siya nakita? Did you just see her? Anong oras ka ba uuwi ngayon? What time are you going home today? Kailangan ko na bang magdesisyon ngayon? Do I need to decide now? Nasa ibang bansa siya ngayon. She is out of the country now. Kumakain siya ngayon. She is eating right now. Sa ngayon, naghahanap ako ng bagong trabaho. As of now, I'm looking for a new job. Gawin na natin ngayon.
Let us do it now. Ngayong Sabado ako aalis. I will leave this Saturday. Maayos na ang pakiramdam ko ngayon. I'm feeling well right now. Mag-uumpisa na ngayon ang laro. The game will start today. Wala siya sa bahay ngayon. She is not at home right now. Kulang ang pera ko ngayon. I don't have enough money now. Miyerkules ngayon, hindi ba? It's Wednesday today, right? Medyo pagod ako ngayon. I'm a little bit tired now. Siya ang kasama ko ngayon. I'm with her now. Maaring umulan ngayong gabi. It might rain this evening. Sa ngayon, wala pa akong pera. Right now, I don't have any money. Ngayon ko lang napagtanto na magkapatid pala kayo. I just realized that you are siblings. Sa ngayon, hindi ko kailangan ng tulong. Currently, I don't need help. Sa ngayon, hindi pa kami tumatanggap ng bisita. As of now, we are not yet accepting visitors. Ngayon ang araw ng kanyang biyahe. Today is her flight. Subukan mong kausapin siya ngayon. Try to talk to her now. Ngayon ang kaarawan niya. Today is her birthday.